Oh, Paday. Oh, Paday. Paday, Oh, ano na? Init na baga. iwan eh, ano ka? Mga ilaman nila. Magayon ng panahon ganyan. Oh, sige na mo na. Malatan mo, sabi mo na ko dyan. Sige Paday. Ayan. Ano, Paday? Malayawan pa ng baling mo niya ng mga tao. Rilawang. Rino. Pa! Ano? Sige na din eh. Pwede nang Paday, bata. Bata si Paniya, dagito. Magkano ba? Eh, nagralaad si Pawi duma. Masuwong, garo na lukada. Pwede na ni Paday. Dam mo? Yung... Ako mga ikan dito pa rin. Padi, padi, alam mo bibigyan. Sige Paday. Nakaunda pa din. Ay, batas din sa muya. Ano pa rin? Oh, mana kamu di kamu? Padi, padi. Aga kong lutuan kasi ng batag. Sige Paday. Tama nito. Pinakro. Oo. Ano mo kaya rin mo? Ha? Padi. Pwede mo tabangan? Sige Paday. Amakan muna tayo. Sige, pwede, amakan mo. Salamat.
Lahat, this is Boy TV channel and Baldog Brothers collaboration. Nagpapasalamat po ako sa kanila dahil maraming pasalamat dahil pumunta po sila dito sa akin para makipag-collab. And yun na nga po, maraming nagpapasalamat po kami sa inyo lahat. Sana po supportan niyo po ang local vloggers dito po sa Tabaco City, Albay. Maraming salamat po, and once again Baldog Brothers and Boy TV channel.